We're back again. Good morning. Good morning. Tulad po ng aming nakagawian. Basahin natin ating mga headlines for today na mababasa sa today's issue ng Daily Tribune. Ayan. At para sa ating mga mainit na balita, comfy. Ang ating banner story, House Crafting Bayanihan 4. Ayan. Pangayuda. At sa balitang sports, ito medyo sad story. Ayan. Ugas race on Pacquiao's parade. Mukhang na thunderstorm. At balitang showbiz, Derek Monasterio sees self in Virgo. Uy, ano kaya yun? At follow-up story kay Manny Pacquiao. Despite loss, tributes for Pacman. Oo naman. Oo Marami naman. namang siya nagawang sa kasaysayan ng boxing sports. At bahal na story palit. Address corruption squarely. Go tells agencies. Yan. At para sa ating light story for today, Tarsito Balitang story o Tarsito. balitang Tarsito, War Shock. Oh, ibang shock yun. Anyway, ano pong tatalakayin na mamaya. Pero bilhin na naman yung mga paboritong kopya ng Ito Daily po. Tribune na makikita nyo sa National Bookstore, mga coffee shop, Yeah. at sa mga paborito nyong newsstand, pati na rin sa Family Mart. Ayan. At tulad po ng aming nais ihain sa inyo araw-araw, magbibigay din kami ng ulat ng aming field reporters. Kasama po natin ngayon, andito na ba ang ating field reporter sa House of Representatives na si Sandy Lucas? Sandy, good morning. Sandy, good morning. Magandang umaga mga kaibigan. Magandang umaga, Sandy. Para sa pinakahuling balita mula sa Kongreso, bagamat hindi pa tuluyang na ipapasa ang bayanihan to arise as one act o bayanihan 3, naghahanda na umano ang ilang miyembro ng Kamara sa pagbubuo ng panibagong bersyon ng bayanihan measure. Ayon kay ang probinsyano Representative Alfred de los Santos, nagsimula na umanong pag-aaralan sa mababang kapulungan ang pagtataguyod ng Bayanihan 4 bilang paghahanda kung sakaling nang kailanganin ang pagpapatupad nito. Wala pang ibang detalye ang nasabing panukalang batas dahil patuloy pa rin umano ang pagsisigasat ng mga mambabata kung ano-anong tradisyon ang kakailanganing ipaloob dito. Dapat umanong maging angkop sa kasalukuyang pangailangan ng mga Pilipino ang gagawing batas kaya't masusunod ng pag-aaralan kung ano ang lalaman ng Bayanihan 4. Dagdag pa ni De Los Santos, sakaling maipasa ang Bayanihan 3 ay pag-aaralin din ng Kamara ang posibleng pag-extend ng validity nito. Sa panig naman ng Senado, sinabi ni Senator Sonny Angara, chairman ng Senate Committee on Finance, na bukas ang mataas na kapulungan para sa rekomendasyon ng Kamara. Subalit imbis na Senado, dapat umandang mapasang-ayon ng mga mambabatas ang economic managers ng bansa para maipasa ang Bayanihan 4. Noong Hunyo ay inaprobahan sa House of Representatives ang proposed 401 billion Bayanihan 3 measure. Subalit naging mailat ang Senado dito dahil naging kakulangan ng pondo ng gobyerno at sa milyong-milyong unobligated funds sa ilalim ng Bayanihan 3. At yan ang pinakahuling balita mula sa Kongreso, kung si Sandy Lopez nag-uulat para sa Daily Tribune. Masaya, Sandy. Ayan, mabuti naman at mukhang kahit papaano ay naghahanda ang ating Kongreso para pantulong sa mga ating katribo na patuloy na naapektuhan ng pandemya at patuloy pa rin tumataas ang ating mga kaso. Kahapon 16,000 ulit. Pero sabi naman nga ng mga ayon sa datos naman, epektibo yung ginawang 2-week ECQ sa Metro Manila dahil bumaba yung reproduction rate ng COVID virus sa Metro Manila. Yun nga lang, may mga lugar sa Pilipinas na tumataas ang kaso tulad ng Tugigaraw, Bukidnon. Yan. Natuloy yung pagtaas doon medyo nagkakaroon ng kailangan adjustment siguro ng ng mga lockdown measures. Yeah, and everyone, despite of because of this pandemic and because of COVID-19, maraming mga kababayan natin syempre umaasa ng magandang balita. Nadala ng ating pinagmamalaking si Manny Pacquiao, di ba? But some things happen, it's beyond our control. But tingnan natin ang pulso ng ating mga katribo. Ito po. Binibigay namin sa inyo ngayon, the I Speak of the Day. Kailangan na kayong you have to participate. Ito po ang tanong natin sa I Speak of the Day. Dapat na bang magretiro si Manny Pacquiao sa boxing? Ayan.
Kaya mga katribo, ipadala ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong sa isyung ito sa aming number na naka-flash sa screen. At mag-comment na rin sa aming Facebook page, Tribune Now. Ayan, ang number po namin 0968-670-4650 at sa aming mga social media pages. Ayan, kaya yun, medyo malungkot. Oo nga, pero life must go on. Of course. Kaya manatiling makatutok dahil pag-uusapan natin ang iba pang mga storya sa pagbabalik ng Gising Na! This public service advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM. Ang bayan kong Pilipinas, hirap ang dinadanas. Sari-sari ang problema dahil sa pandemya. Matapang ang Pilipino, matapang tayo. Kakayanin natin to, kaya natin to. Like Andres Bonifacio, he is our hero. Hindi atakbo, hindi atakbo. Magpapaturok ka ba? Sugilin na ang pandemya. Magpapaturok ka ba? Huwag mawalan ng pag-asa. May pag-asa. Malapit na ang ginhawa. May ginhawa. Mawawala ang pandemya. Mawawala na rin yan. It's gonna be okay na. Okay na. Okay na. Okay na. Nandyan na ang bakuna. Magpapaturok ka ba? Sugilin na ang pandemya. Magpapaturok ka ba? Nandyan na ang bakuna. Magpapaturok ka ba? Sugilin na ang pandemya. Magpapaturok ka This ba? public service advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM. Muling nagbabalik ang Gising Na. Ayan, ngayong umaga po, May makakasama tayo. Oo, ang unang-unang scholar ng Daily Tribune na si Glenn Miko Yong para ibahagi ang kanyang istorya. Ayan, si Glenn po ang unang scholar ng Daily Tribune. Nakakatuwa, Nakakatuwa. Actually, maraming scholars ang Daily Tribune. Itong kauna-unahang pero graduate. Siya ang unang gumraduate, pero At pandemya pa, ha? of course, at ang kanya pong kurso, BS Hotel and Restaurant Management sa University of Santo Tomas, Oo, ang aking alma mater. Of course, hindi lang niya na-earn ng kanyang degree, He did it in flying colors. Oo. With Latin, Isa pang student Honors. athlete at student leader, siyempre. Good galing. morning, Glenn! Good morning po sa inyong lahat. Ayan. Yeah, welcome to Gising Na, Glenn. And welcome to the Daily Tribune. Oo. Siyempre. Glenn, si Katribong Roy ito, maaari bang ibahagi sa amin yung istorya mo bago mo nakamit lahat nitong achievements mo na meron ka ngayon? Of course. But I would like to start by
greeting everyone. Good morning po sa inyong lahat. Magandang umaga po, Sir Roy, Sir Compi, and Ma'am Chinky. Okay po. So I am Glenn Miko A. Yung, and I would love to bless you with the words of Confucius, where he said, "Everyone has two lives. The second one begins is you only have one." Wise words, huh? Um, when I was a kid, people used to call me Glenn, and this guy named Glenn was the type of guy that people would pick last in things. People would pick last in everything in general. He's the type of guy that people wouldn't want to be with. Siya po yung tipo na tao na maikipag-away without any reason at all. He's the one who's always had flunking grades, the least favorite of teachers, the one who always gets blamed when chaos happens inside the class. He was he was a happy-go-lucky guy. But like everyone else, madami rin po siyang pinagdaanan. People don't see that underneath the smile he shows everyone, a big... Ay, sorry po. Go ahead. Sorry. Hello? Go ahead. Go ahead. People don't see that underneath the smile that he shows everyone, a big frown lies beneath. 18 years po na buhay niya, nakikipaghabulan po siya sa lahat ng tagumpay na naabot ng mga niya. Inabot niya yung mga pangarap na yun para at least a day would come na sana maging proud din ang parents niya sa kanya. Then college came and I wanted to be someone else for a change. I wanted to be wanted. I wanted to be noticed and appreciated. I wanted to win in life. I introduced myself as Miko, and so I was acknowledged as Miko. And this guy named Miko wanted to see what he's capable of. He wanted to make people smile. May gusto siyang patunayan, and so he did. In his first year, he struggled a lot, taking 8 rides a day and having 150 pesos only for allowance per day. He was very active. He joined the USD men's volleyball team and CTHM men's volleyball team. He joined the HRMS, the Hotel and Restaurant Management Society, as a staffer. He joined the CTHM Student Council as a staffer, but not one did he regret. Then later that year, he needed to leave the team to focus on his grades. So he lost his varsity status along with his varsity scholarship. It was also the same year when his dad got rushed to PHC, the Philippine Heart Center, and was diagnosed with an enlarged heart, and soon also lost his job. With all the stress happening at school with academics, sport, Nico got depressed and had no choice but to ask for help. Because all he had left was a small sari-sari store to provide for the family. Just enough to put food on the table. So, Nico? prayed to God. Apo. You said earlier that you were a troubled child. You were a problem child actually when you were growing up. And then Yes, sir. what happened that made you decide to change for the better when you entered college? Yung panlalait ko ng mga kaklase ko, every time my cousins always goes up on stage, paulit-ulit po silang nagsasabi na, Nico, bakit wala ka doon? Nico, bakit di naman ikaw yung nandun? Bakit ang hina-hina ng utak mo? Parang ganun. And I wanted it to change. Sana mabigyan naman ako ng chance na ako naman ang makatikim ng tagumpay sa buhay. So, ayun po. It's really good. Parang naging challenge sa'yo yun, no, Miko? You graduated pa with honors and in the midst of pandemic. What are your plans now? Currently po, well, I hope everyone's safe. For now, it's a bit risky going out the real world, especially when tourism anywhere is down. I'm currently finding a way to earn para naman po di po ako masabihin na palanin na sa bahay. But seriously speaking, I'm still considering a lot before I decide because it's a big world out there.
and I'm afraid I might get lost again. So I'll try to choose wisely po. But for now, I'd love to be with my family. Oh, gusto ko lang malaman bago magtanong yung dalawa. Sige, Excited sige. ako sa'yo, Miko eh. Natutuwa ako Sige sa po. yung bata. I'm really happy for you. But I just would like to know, bibigyan ko sila ng chance, but to last na. I just would like to know, na-excite din silang magtanong because they're really happy for you and for what you've done, what Thank you you did so to much, yourself. ma'am. Yeah. So, sa anong paraan ka natulungan ng Daily Tribune? Actually, kahapon po, Mr. Kenji contacted me. I was half asleep, so I think the phone rang for quite a while. Then we talked on the phone, and he let me in on the good news. Then I told my parents right away that I was going to have an interview with Daily Tribune, and it was going to be on live radio, television, and FB Live. Yung moment na sinabi ko po yun sa kanila, yung ngiti po umabot tenga because they never expected things like these to happen to me. Every semester po, I submit my grades to you po, to the office to show you and Daily Tribune my progress, that I'm doing better year by year. Pero hindi niyo po nakikita is how relieved my parents are na wala na silang pinoproblema other than my dad's meds. Ang sarap po sa feeling na sana na sa wakas may naambag ka rin. Everyone thinks that Daily Tribune just provided me with tuition fee. But to be honest, they gave me a second shot at life. I was the one who put smiles on my parents' faces, but Daily Tribune gave me that opportunity. I wouldn't be where I am without Daily Tribune. There's finally meaning to my life because I made my parents proud. I get to have memories with my friends and colleagues. All thanks to Daily Tribune. Maraming salamat po. Thank you very much for your gratitude sa naitulong ng publisher ng Daily Tribune. And your father lost his job mid-college and medyo hirap sa financial yung pamilya mo. Sabi mo nga, diba, sari-sari store lang ang source of income to support the entire family. Ngayon, follow-up question kay Ma'am Chinky. How did the Daily Tribune got involved in your studies? Nung time na na-depress po ako, nung nasugod po sa hospital si Papa, na-depress po ako nun. So, kailangan ko po maganap in many churches hanggang sa may naabutan ko po yung San Roque Church, and may tumulong po sa akin doon si Brother Raul. And in-endorse niya po sa akin si Miss Timbang, Miss Evangeline E. Timbang. Then, during the time na humingi na po ako ng tulong kay Ma'am Timbang, sobrang perfect po na timing na during that time naghanap din po si Ma'am Bettina ng scholar, and ayun po, since then it was all history. Kaya naman siguro ayan paraan ng Diyos para matulungan ka dahil mayroon ka ring may pangarap ka at may nagpupursige ka. Kaya sabi nga, pagka ginagawa natin yung ating bahagi, gagawin din ng Diyos yung kanyang bahagi. Pero, ayan, now that you have earned all the recognition and achievements that you have, ano ang tingin mo ang magiging career journey mo? Anong in the future? I want to say that I'll be successful one day, and I do believe in that, but someone once believed in me and told me before I even got all these recognitions. Mr. John Dayaon told me that no matter how far I reach in life, I should never forget to look back and stay grounded, kasi sometimes all those awards you receive, it gets into your head and it messes you up. Plus sabi niya po kasi kokotongan niya po ako pag yumabang ako. So I'll answer that question the humblest way I can. And it's that I don't know where those recognitions would take me and how far it'll take me. Judging from what's happening around the world, you can never be sure of what tomorrow has in store. But one thing's for sure, I'll follow my heart. And if it tells me it's right, and hopefully, if I do become successful and comfortable in life, I'll fulfill my promise to Ma'am Bettina, and that is to give back to those who need it. Ayan naman. So, on that note,
Maraming salamat sa iyo. Maraming Glenn, salamat po. And we wish you all the success. Keep on fighting. Yeah. Keep on striving. And keep your feet on the ground. And Yeah. hopefully you can return the favor by helping others. I will. Yeah. God bless you, Miko. God bless your Thank you, parents. ma'am. as God well. bless po to Daily Tribune. Ayan. Yan po Thank you ang, very much. ang Nakakatuwa, first no? graduate ng mga scholars ng Oo, Daily kaya Tribune. yung mga Ha? batang pasaway, may pag-asa talaga eh. Oo. Really strive for it. Kaya, ano bang, ano? Okay. So, batiin muna natin yung mga nakatutok nating katribo. Of course! Nag-shoutout natin. Si Patrocinio Del Prado from Marinduque is watching kanina pa. Ay, good morning, Pat Santos, ang ating reporter Pat. sa Manila. Ma'am Chingy Fanales, nanonood din daw siya. Good morning po, ma'am. Ma'am Chini, good morning din, Ma'am Chini. Good morning. Ating mga sports editor, sina Hello. Ray Bangkod and Julius. Oo. At saka yung mga Manikad. angels sa taas. Lyndon Mendoza, good morning din sa'yo. Gigi Datoy. Gigi Datoy, Marian yeah. Datoy. And of course, si Abby at saka si Jeline. Jeline. Yeah, and Taritz. Na umiikot ngayon. Oh, Kasama umiikot niya ngayon. umiikot ngayon. Oh, kanina nasalubong ko siya. Hi, Ritz. Take Hindi- care. Rita, baka mahilo ka kakaikot. Oo. Ingat-ingat. And hello. Ano, may lahing trumpo. Hello also to Monet Miliora, my Yeah. sister in Christ who's very supportive. Sabi ko, I'm sorry, I cannot make it earlier. Sabi niya, ako nang bahala, I'll take care of Sabi, napakabait talaga. Ayun naman pala. Napakabait. Monet, love you. And let's also remind our viewers about our I Speak question for today. Oh, of course. Ano ba ang ating I Speak question Ayan. of the day? Ito po ang medyo masakit na balita kahapon eh. Well, sabi ko, lungkot namang itanong, but we have to ask, we have to ask our mga... Okay. Dapat na bang magretiro si Manny Pacquiao sa boxing? Ayan. Yan, react na kayo. Ipadalangin yung mga komento at reaksyon sa Sumuntok isyong ito. Alright! Padalangin yung kuro-kuro, haka-haka, Oo. opinion sa loobin, damdamin, violent objection, vehement reaction, intelligent observation sa aming telephone number 0968-670-4650 at sa aming mga social media pages. At lahat po ng inyong mga komento niyan, tutunghayin natin sa pagbabalik ng Gising na! Iba ng panahon, ang dami ng bago ngayon. Pati ang mundo natin, well, nagbago na rin. Buti ano bayan, bigger, better na. You can buy it sa centers, pati sa mga parties may online pa at app. You can buy it with your fingers, still don't remittance and more. Online shopping, you can buy it all. Di magpadala, you can buy it all. Anumang pera transaction, you can buy it all. Sabayan ang pagbabago ng mundo for all your pera transactions, all new Bayad. Every time I'm on the road, I can expect high performance from Phoenix Fuels. Now with Pulse technology, delivers enhanced power and acceleration to make every trip come alive. Service advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM. Muli nang babalik ang Gising na! Ngayon naman ay alamin natin ang lagay ng panahon at pati na rin ang sports update mula kay Vernon. Pasok, Vernon! Yan, salamat, Comfy. Asahan ng pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa, particular sa kalurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao, dala pa rin ng hanging habagat. Makakaranas ng maulap na kalangitan at kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms ang Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Palawan, Occidental Mindoro, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Maulap na papawirin at isolated rain showers at thunderstorms naman ang mararanasan sa Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa. Samantala naman ay namataan ang tropical storm
sa isang labas ng Philippine Area of Responsibility kaninang alas 3 ng madaling araw sa layong 785 kilometers northeast ng Itbayat, Batanes. Gumagalaw ito pa north-northwest sa bilis na 25 kilometers per hour. Ito ay may lakas na hangin na 75 kilometers per hour at bugso na 90 kilometers per hour. Sumikat ang araw kaninang alas 5:43 ng umaga at lulubog mamayang alas 6:14 ng hapon. Naglalaro naman ang temperatura ngayong araw sa 24 hanggang 33 degrees Celsius. At sa balitang sports naman, bigo si Manny Pacquiao na bawiin ang World Boxing Association, alam naman natin yun, na welterweight belt mula kay Cuban boxer Yordenis Pugas nang matalo ito via unanimous decision kahapon sa T-Mobile Arena sa Las Vegas, USA. Buong labang pinahirapan ng mas batang si Ugas si Pacquiao sa pagpapatama ng kanyang mabibigat na overhand right upang mapanatili sa kanyang kamay ang titulo sa 12 round bout na pinanood ng crowd na umabot sa 17,438 mga katribo. Tinan yan. Sa kabila yan ng patuloy na banta ng pandemya. Gamit ng kanyang height at reach advantage sa pagbitaw ng mga matatalim na jabs na gawa ni Ugas, ang kanyang game plan na mapanatili ang kanyang distansya amigo kay Pacquiao. Hindi rin niya pinayagang makabuelo ang 8th Division Champion upang magwagi sa puntos na 115 to 113, 116 to 112, at 116 to 112. So, anong palagay ninyo dyan mga katribo sa studio? Nadugas ba ni Ugas si Pacquiao? Naugasan ng nasuntok Naugasan ang niya. katawan Yun ni ang report Pacquiao. ko. Yeah. Nagising na. Bye-bye. Maraming salamat, Vernon. Ayan. Mukhang At ngayon naman ay alamin natin ang kalagayan sa kalsada mula sa ating mga Angkas News Squad reporters. Nandiyan na ba sa ating kasamang si Daylight? Umaga, good morning mga katribo. Ako nga pala si Daylight. So, kanina po, nakita naman natin na maganda ang dali ng trapiko nung nasa taas tayo ng EDSA. At nung bumaba po tayo, nakita natin na maganda pa rin ang ikot mula dyan sa may monumento, papasok ng Abinida. At papasok naman ng EDSA, maganda pa rin ang daloy. Ang palabas naman na papuntang monumento at papasok ng Valenzuela ay maayos ang daloy ng trapiko. Maliban lang bang ang Valenzuela papuntang monumento. Medyo nagkakaroon na po ng paghigpit ng trapiko dahil sa naglalabasan, dahil sa pagpasok ng mga tao sa kanilang mga trabaho. Kanina napadaan din ako dyan sa area na yan. Nakita ko mahaba ang pila sa LRT station, sa Monumento Station at sa may Road 5. Kumusta ang sitwasyon ngayon dyan ng pila sa LRT? Ngayon po, medyo gumanda na po yung pila ng LRT. Hindi na po ganun kahaba ang pila. Kasi nakapagano na yung mga tao. Okay, maraming salamat. Daylight, tama tayo pa kanya. Daylight. Umaga. Paano yung paggabi? Hindi siya pwede mag-report. Maraming salamat, Daylight. But samantala, mga katribo, abangan po ninyo mamaya dito po sa katribo. Abangan po ninyo, 10:30 ng umaga. Alas 10:30 ng umaga. Oo, yun pong Kalanpag, maghahatid po sa inyo ng mga bagong handog nilang mga putaheng pampag-good vibes. Good vibes. At makakatipid din po kayo. Ayan. Abangan po ninyo mamaya 10:30. Ayan. Lalo na sa ating mga misis ng tahanan na naghahanda ng kanilang tanghali. Para naman hindi laging yun na lang ating inihahandog. Para huwag naman yung Huwag lagi puro adobo. At saka huwag laging pangat. Pangat yung init. I like that. Anyway, katulad po ng aming nakagawian, meron din po tayong balitang tarsito, mga light stories na inihahatid sa inyo ng Daily Tribune. At para po sa ating balitang tarsito today, na ang title natin ay War Shock, ito po ay tungkol sa mga
baril. Lalo na yun, merong mga nag-smuggle ng baril. Meron diyang nakakatuwa yung isang istorya ng German national na sa kanyang bahay. Nakita ng mga otoridad, may tangke pa. Ha? Grabe may naman. tangke at merong anti-tank cannon. Yun lang. Baka panglaban ni pamatay lamok. Oo, yung nahirapan tuloy. Pag-spray. Kawawa yung mga sundalo na kumuha ng anti-tank cannon dahil medyo luma na, kailangan nilang buhatin. Pagkalaki-laki pa naman noon. At least yung tangke po pwedeng paandarin. Ginagamit daw na lawnmower. Biruin nyo, ayan ha. Kaya, lalo na yung mga mahihilig sa baril dyan ha, ingat lang. Kasi may alam ako ha, mahilig sa baril. Kaso, may extracurricular activity yung misis niya, nakita yung baril. Kaya, hinabol-habol siya. Kaya, kaya, Baka sa inyo magamit yan. baka sa inyo magamit yan. Kaya po, Sprayan kayo ng tangke. habulin kayo ng tangke. Anyway, Nakapagod tangke ang asawa mo. Ano? O, di ba doon sa Russia, mayroong nagalit yung mayor sa mga illegal parking. illegal parking. Pinagulungan ng tangke yung mga kotse. Yung mga kotse nakaparaan sa kalsada. Anyway, Anyways. meron ka bang Meron nga katribulo ngayon. Meron na nagbulong sa akin ng chismis. Nako? Mukhang medyo napapabayaan na ng ating ilang opisyal partikular sa mga nag-i-implement ng batas ng ng ECQ at MECQ. Yung ating alituntunin. Ang mga patakaran. Bakit ba puro alituntunin yan? Walang parituntunin. Sige, patakaran. Ano yan? Lalo sa bandang Rizal o sa mga biyaheng jeep ng Binangonan, Cainta, Taytay, na yung mga jeep daw dyan ayon sa ating Tarsito Bulong, Bulong, ha? Dire-diretso na yung pagpasok ng mga pasahero at wala na mga barriers, plastic barriers sa mga jeep. At nakakatakot dyan. Mas yan yung mga super spreader na kung tawagin. Of course. Sa terminal at sa ayo pa sa ating nagbulong sa atin sa pa lang, sa mga terminals pa lang pinupuno na ng pasahero yung mga jeepneys. Oh my. At syempre dumapasok ng Metro Manila yan. Yung mga biyahe na yan, no. So sana hindi naman totoo. Sana mapuntahan niya, matutukan niya ni if there's smoke, there's fire. Ni General So Eleazar. manawagan tayo dun sa Oo. mga nagpapatupad ng mga ng batas. Baka naman sa terminal meron diyang alam mo na, may naaabutan kaya... Merong butaw. kaya tumitingin hindi nakikita na punong-puno yung mga jeepney. May tapal kasi. Kung saan tumitingin, may tapal lumilingon kasi. sa kaliwa pag nandun sa kanan yung jeep. Naman. Kasi... At ngayon naman, alamin natin mga katribo, ang opinyon ng taong bayan sa ating I Speak of the Day. Yan. Naihahatid ng ating ka-checklist sa kalsada na si Cherk Balagtas. Pasok, Cherk. Hello! Good morning po! Nandito po tayo sa New Panaderos Street sa Calentang Market, Mandaluyong City! At ito nga itatanong natin yung ating ice pick question for the day sa ating mga kababayan dito, sa ating mga tribo dito. Kayo po, sa palagay niyo po, dapat po ba na magretiro na si Manny Pacquiao sa boxing? Para sa akin po, kailangan lumaban pa minsan pa para makuha niya yung kailangan na siyempre, may sama-sama sa mga Pilipino na sipawan sa bayaya sa daralan ng boxing. Kaya para sa akin, isang salasa para Pacquiao. Hello! Kaya pa, alas mo na Sa palagay ko sa amin, dapat rin talaga sila siwasawa ng pagpasa ng mga sa Pilis. Siguro na ako kaya ko. Dito ako pa. Kasama. Hello. Sa palagay ko Hindi. Ano siyang basa sa mga Talim na.
Ano? Thank you, Cherk. Ingat ka. Mukhang ang lalim lang. Pinaghugot-hugutan ng mga kasama ni Cheng doon. Talaga sa lupa. Alam mo, nagtatawanan siguro yung mga nanonood sa atin, mga katribo. Hello kay Elsa Dancel at sa mga, kay Ruel at Engineer Ruel Lancion. Ayan. Kay Ruel Mulato Lancion. Good morning din. Good morning. Good morning. Ayun naman. Kaya matapos ang ating mga, ang iba talaga pagka si Cher ka. Oo, sobrang energetic. Batang ito super, super. Huwag kayong alis mga katribo dahil susunod na ang showbiz news sa pagbabalik ng Gising Na! Manong Joe po. At Ate Maita. Ngayong Hunyo, bahagyang tumaas ng 8 centavos per kilowatt hour ang overall electricity rates. Ito'y dahil sa dagdag singil sa WESM. Alam niyo ba, pwede kayong i-update ng Meralco sa text or sa email gaya ni Sarah G. Sisendan kayo ng advanced updates tulad ng upcoming bill details. Di na kayo kakaba-kaba sa paghihintay ng bills. At anumang mangyari sa bill, masira, mabasa, o mawala, no problem. To get updates, i-update ang inyong contact information sa Facebook Messenger, meralco.com.ph, email, hotline 16211 o Meralco Business Centers. Handa kami makapag-ugnayan sa inyo para makapaghatid ng mas mabuti, mabilis, at pagkinhawang serbisyo. Hanggang sa susunod na Meralco Advisory. This advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM. And we're back! Welcome back mga katribo! Ayan, at sa oras na ito po naman, nakahanda na ang ating balitang showbiz. At narito ang ating katribo, si Bonggacious Kim Sancha, para ihatid sa atin ang mga latest updates sa mundo ng showbiz. Pasok, Nice Kim! outfit, Kim. Ay, mahal na kita, Roy. Bonggacious na ba talaga ako? I appreciate that so much. Anyway, good morning sa inyo mga katribo. Ngayong Lunes, balitang forgive and forget ang hatid ko sa inyo. Dahil inamin ni kapamilya actor Gerald Anderson na willing siyang mag-reach out sa dati niyang girlfriend na si Bea Alonzo. At umasa siyang mapapatawad ng kapuso actress. Naganap ang revelation sa virtual interview with King of Pop, Boy Abunda, kasama ang iba pang mga bituin ng init sa magdamag na sina Yam Concepcion at JM De Guzman na napanood sa YouTube channel ng ABS-CBN Entertainment nitong weekend. Tinanong si Gerald kung mabibigyan ba ng pagkakataon ay may balak ba siyang ayusin ang gusot sa pagitan nila ni Bea Alonzo na nadawit ang kasalukuyang girlfriend ni Gerald na si Julia Barreto. Sinabi niya na magre-reach out siya mismo kay Bea at mas makabubuti kung hindi na sila madamay ng ibang tao. Pertaining to Dominic Roque, na bagong nobyo ni Bea. He really hopes that Bea will find it in her heart to forgive what happened. In a good place na daw kasi siya ngayon matapos ang mga pinagdaan ng controversy sa kanyang love life.
Nitong Marso kasi, inamin ni Gerald kay Boy Abunda ang kanilang relasyon ni Julia at inilahad din niya sa naturang interview ang dahilan ng paghihiwalay nila ni Bea. Hindi naman pinalampas si Tito Boy na matanong ang aktor kung ready na ba siyang lumagay sa tahimik. Naging vocal kasi siya sa kanyang blog entries na gusto na raw niyang bumuo ng sariling pamilya. Sagot ng aktor kung siya ang tatanungin ay oo agad. Kaya lang, giit ng aktor, bata pa si Julia at marami pang maaaring maipakita sa industriya at hindi niya daw nais maging hadlang sa mga possibilities na yon. Well, Gerald, actually type kita eh. Pero sana mapatawad ka na niya. Yun nga lang, huwag kang magmadali. It will take time. Ito pa, isang balita. Naging usap-usapan naman sa ilang news website at blog sites kung forget na ba sa isa't isa sina Paolo Contis at LJ Reyes. Dahil sa Instagram ng aktor na si Paolo, palaisipan sa mga followers kung bakit zero na ang following ng aktor na ibig sabihin, he unfollowed LJ. Nakapagtataka din na wala na ang lahat ng mga larawan ni LJ sa account ng aktor. Tanging ang larawan na lang ng aktor at anak nilang si Summer ang naiwan. Pero sa Instagram account naman ng actress, makikita pa naman pinafollow ni LJ si Paolo. Wala pang nagsasalita kina Paolo at LJ kung anong pinagdadaanan nila hanggang sa ngayon. I'm hoping na kung ano man yan ay maayos nila ang gusot sa kanilang buhay. At yan ang aking maintrigang balita sa mga katribo nating nakikinig at nanonood ng Omni-Media program na Gising Na. Balik sa iyo, Chinky. Thank you, Kim, sa yung news, showbiz news update. Very exciting. Okay. Patawaran time. At ngayon naman, panoorin po ng public service muna tayo. Public service muna tayo. Ating public announcement para sa pagbabakuna. Panoorin po natin to, mga katribo. Public service advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM. Oh, vaccination, isolation. Gotta keep up with my nutrition. Gotta maintain my body condition. Then I can take my vaccination. What do I choose? What do I take? As long as it is not a fake. AstraZeneca, Moderna, BioNTech, even Sinovac, okay na. Pababakuna ka ba? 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 Vaccination for the nation, no more isolation. With vaccination, pababakuna ka ba? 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 Paturok, paturok, paturok. This public service advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM. And we're back! Ayan! Panoorin, painggan, i-browse at basahin ang Gising Na sa Teleradyo Manilo TV as seen on Sky Cable Channel 224 and TV Plus boxes, GMA for the box and all DTT boxes, simulcast on DZRJ 810 AM, Daily Tribune Facebook page at Tribune Now sa YouTube, tribune.net.ph sa internet at sa pahayagang Daily Tribune. Ang Gising Na ay ang kauna-unahang Omni-Media program at ang bago niyong makakasama sa almusal, mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Ayan, pero sa umagang ito medyo malungkot ng konti dahil yung ating inaasahang magiting na panalo sana ng ating pambansang kamao ay hindi nangyari at na-upset siya ng isang... Medyo shocking nga, diba? Kasi everybody's expecting Manny Pacquiao to win that fight. Heavily underdogs yan, no? Si Ugas ng Cuba. At una-una, ano siya, last minute replacement. Pangalawa, hindi sanay ng kalabang kaliwete si Ugas. Yun na nga. Kaya, no, pero kasi may physical advantage din naman si Ugas. At talaga namang magaling ang fundamentals, being a bronze Olympic medalist. Bronze medalist. At mas matangkad siya kay Pacquiao. Mas mahaba pa yung reach. Mahaba. Pero ang usap-usapan dito, bakit ganun nangyari? Parang nawala ang bilis at lakas ni Senator Manny Pacquiao.
Ang kino-complain niya kasi, simula round 2, namumulikat na yung kanyang binti. At para sa mga aficionado po ng boxing, para sa kaalaman ng ating mga katribo, ang lakas po ng isang boksingero actually ay nanggagaling sa kanilang binti. Kung yung kanilang yung lakas ng suntok, yung tawag doon sa mga sa sports kinetic linking, mula doon sa puwersa sa paa, tumatagos yung lakas mula sa katawan pag ikot nung bewang at dumidiretso yun sa kanyang sa Pero kanyang hindi ba braso. dapat siya fit and prepared doon na dapat yung pulikat na Oo. naiwasan. Ano kaya nangyari? Ito ang tingin ng ilang mga eksperto ay either dalawa na overtrain si Pacquiao kasi parang pinipigilan na siya, sobrang pa rin, gusto pa rin siya mag-training. In fact, nung 2 araw bago yung laban, dapat nagpapahinga na siya. Doon sa kanyang suite, medyo nagpa-practice pa rin siya at pero ang isa pa, siguro ito yung sinasabi ng marami, that father time ultimately caught up with Manny Pacquiao. Yung nangyari kay Manny Pacquiao, na pagkatalo kahapon kay laban niya kay Ugas, yung tanong natin, icebreaker question po natin, tingin niyo ba dapat na mag-retiro si Senator Manny Pacquiao sa larangan ng boxing? He has achieved, not anyone can achieve, Imagine mo, 8 titulo yun, nasa kanyang iba't ibang division. Not anyone can do that, but you'll see, we have to accept pag nagkakaedad na tayo. Marami ng mga nangyayari sa katawan. So I think he has to think about it. Yeah, and ako rin, ganun nga. Marami siyang achievements at records sa larangan ng boxing. At yung legacy niya, kailangan niyang ingatan. Ngayon, kung ang legacy mo patuloy ka natatalo sa lahat ng laban mo, hindi na maganda, di ba? So, if he wants to preserve his legacy, I think he has to retire sa boxing. Sa boxing. Sa boxing. At marami pa naman siya magagawa sa boxing, hindi lang sa paglaban. Pwede niyang i-promote yung boxing, pwede siyang maghanap ng mga bagong talent, ng mga bagong Pinoy. Katulad ng ating kababayan na si Mark Magnifico Magsayo, na nanalo sa kanyang laban. Kahit naging medyo dihado siya nung first few rounds, pero nakabalik siya after bumagsak. He has made a name for himself sa international arena ng boxing. Pwede nga siya mag-promote, diba? Magkaroon siya i-promote niya yung boxing at i-promote yung mga Filipino boxers na magagaling, pero hindi bibigyan ng pagkakataon, ng break sa... Mga katribo, tuloy lang ang buhay. Tuloy lang natin. At bago po kami magtapos, iwanan po namin kayo ng quote of the day. Ayun, ang ating pong quote of the day na nice naming iwanan sa inyo, if I cannot do great things, I can do small things in a great way. Tama? Yan. Actually, yan po ang ika nga ipanuntunan sa buhay ng isang santong aking hinahangaan, si Saint Therese of the Child Jesus. At yan po ang kabuuan ng ating balita at istorya ngayong umaga. Samahan ninyo kaming muli bukas para sa mga latest news and happenings. Ako po ang inyong katribong si Chinky Mangkukam. At ako si Comfy Manalo. At ako naman po si katribong Roy Pelovelio. At ito ang Gising Na! Hello sa inyong lahat mga katribo, mga nakatutok. Hello. God bless. Stay safe. Good morning. Have a great week ahead. Blessings to all. Advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM. Ang bayan kong Pilipinas, hirap ang dinadanas. Sari-sari ang problema dahil sa pandemya. Matapang ang Pilipino, matapang tayo. Kakayanin natin to, kaya natin to. Like Andres Bonifacio, he is our hero. Hindi atakbo, hindi atakbo. Nandiyan na ang bakuna. Magpapaturok ka ba? Sugilin na ang pandemya. Magpapaturok ka ba?
ng pag-asa. May pag-asa. Malapit na ang ginhawa. May ginhawa. Mawawala ang pandemya. Mawawala na rin yan. It's gonna be okay na. Okay na. Okay na. Okay na. Nandyan na ang bakuna. Magpapaturok ka ba? Supilin na ang pandemya. Magpapaturok ka ba? Nandyan na ang bakuna. Magpapaturok ka ba? Supilin na ang pandemya. Magpapaturok ka This ba? public service advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM. Advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM. Oh, vaccination, isolation. Gotta keep up with my nutrition. Gotta maintain my body condition. Then I can take my